guys, pupunta tayo ngayon sa cinema. Dito sa Movie World. Wow. Uy, nanonood tayo ng Inside Out. Oh my God! Wow! Oh, nakompleto na yung Inside Out 2. Meron na si Joy, si Anxiety, si Anger, si Sadness, si Embarrassment. Ay, bago. Ito, mga bago. Si Fear, si Ennui. Oh, it means boredom. Tapos si Disgust. Uy, si Envy. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Si OA. What? Si OA. Si OA. Si OA. Si OA. Si OA. Nakompleto na nga. Gusto mo lang manahimik, ha? Gusto mo mapunta sa langit, ha? Nakompleto na yung Inside Out 2.